Hai, welcome back to my channel. Hari ni Ina nak make up semua keeping blue, pink mix dengan blue. So hari ni Ina excited nak try make up tu. Nanti korang tengoklah hasilnya macam mana. Agaknya korang enjoy tengok Ina punya video dan keep watching. Ang lahat sa pagtitig na tumagal pa sa isang segundo. Isip ko'y umiikot sa'yo. Naghangad ng tunay na pag-ibig, ng panininigan yung ikaw at ako. Walang hanggang pinangako mo. Yung puso ko nahulog sa'yo, hala unti-unting nagbabago. Puso ko nahulog sa'yo, pero bakit di mo sinalo? May forever sa EDSA, may forever sa iyong mga mata. Ang tagal mo rin naghintay, pilit na sinuway ang tadhana. May forever sa tila, you said you never let go pang habang buhay ko pa. May forever sa lahat ng to. Naman tayo for 2 years, and for the longest time I thought this was it. Nalingat lang saglit, nasan ang pangako mong forever sinta. Oh no, tell me bakit nagbago ang ihip. Ang hangin natin nooy nag-iinit. Akala ko tunay na, bakit naglaho nung nakita mo siya? Yung luha ko na traffic sa'yo, di pa natuwa binangga mo. Yung luha ko na traffic sa'yo, paano ba patitigilin to? May forever sa EDSA, may forever noon sa iyong mga mata. Ang tagal mo rin naghintay, pilit na sinuway ang tadhana. May forever sa tila, you said you never let go, pero ngayon nasan ka? May forever sa lahat ng to. Forever sa EDSA, sa QC, nagbago ka baby. Have you seen us lately? Sagad na ako. Paano tayo humantong sa dulo? My forever sa Fort, sa Makati. Your love turned to maybe. Done with the waiting, hindi naniniwala sa'yo. Panandalian ng forever mo. My forever sa EDSA, may forever pala sa pagiging tanga. May forever sa moving on, pero life goes on. Kaya na wala ka. Kung mag-forever mo ay sa piling na ng iba. May forever sa lahat ng to. Ba't kaya tayo wala? La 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 la, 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 la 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 Nagsimula ang lahat sa pagtitig na tumagal pa sa isang segundo. Isip ko'y umiikot sa'yo. Naghangad ng tunay na pag-ibig, ng panininigan yung ikaw at ako. Walang hanggang pinangako mo. Yung puso ko nahulog sa'yo, hala unti-unting nagbabago.
forever sa EDSA. May forever sa iyong mga mata. Ang tagal mo rin naghintay, pilit na sinuway ang tadhana. May forever sa tila. You said you never let go kung habang buhay ka pa. May forever sa lahat ng to. Ba't kaya tayo wala? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tagal naman tayo for 2 years, and for the longest time I thought this was it. Nalingat lang saglit, nasan ang pangako mong forever sinta? Oh no, tell me bakit nagbago ang ihip ng hangin nating nooy nag-iinit. Akala ko tunay na, bakit naglaho nung nakita mo siya? Yung luha ko na traffic sa'yo, di pa natuwa binangga mo. Yung luha ko na traffic sa'yo, paano ba patitigilin to? May forever sa EDSA. May forever noon sa iyong mga mata. Ang tagal mo rin naghintay, pilit na sinuway ang tadhana. May forever sa tila. You said you never let go, pero ngayon nasan ka? Kung may forever sa lahat ng to, ba't kaya? May forever sa EDSA, sa QC nagbago ka baby. Have you seen us lately? Sagad na ako. Paano tayo humantong sa dulo? May forever sa Fort sa Makati. Your love turned to maybe. Done with the waiting, hindi naniniwala sa'yo. Panandalian ng forever mo. Okay, Ina dah buat pun makeup pemuncit ais pink glue ni. Harap ni korang boleh ikut. Sebab simple je. Ina pakai 3 colour. Ina tak pakai banyak colour untuk this look. So inilah hasilnya. Harapnya korang pun boleh ikut dan cuba makeup ni sesuai untuk korang pergi event. Jika korang ada event kat hotel ke, korang boleh try untuk makeup macam ni. Makeup macam sesuai untuk makeup look malam. Okay. So harap korang puas hati untuk video Ina ni. Jangan lupa untuk klik like, subscribe Ina punya untuk video dan tekan bell button untuk dapat notification ni lah kalau Ina update new video. Dan jangan lupa untuk follow Ina di Instagram and Facebook Iena Mansor. Something Ina ada buat live juga tau dekat Facebook. So kalau korang nak tengok live video, nak tengok tutorial makeup Ina sambil Ina buat-buat dengan korang, jangan lupa untuk follow Ina di Facebook Iena Mansor. Okay, so sampai sini sajalah. Thanks for watching. Bye. Nagsimula ang lahat sa pagtitig na tumagal pa sa isang segundo. Isip ko'y umiikot sa'yo. Naghangad ng tunay na pag-ibig, nagpaninindigan yung ikaw at ako. Walang hanggang pinangako mo. Yung puso ko nahulog sa'yo, hala unti-unting nagbabago. Yung puso ko nahulog sa'yo, pero bakit di mo sinalo? May forever sa EDSA. May forever sa iyong